nating session. He is a values education advocate. He studied Doctor of Education, major in Educational Management at Pampanga State Agricultural University. He studied Masters of Education at University of Asia and Pacific. Studied Psychology at Angeles University Foundation and studied Philosophy at Divine Word Seminary. Studied at Agricultural Engineering at University of the Philippines, Los Baños. Hindi ko na po papakabaan pa ang ating idol, ang ating sasabihin nating man of value. Wala pong iba kundi si Dr. Wendell Cabrera. Good afternoon po, sir. Good afternoon. Salamat, Dr. Floyd. Let me share my screen. Okay, so magandang buhay, mabuting tao, mabuting asal. First of all, I would want to take this opportunity to thank the organizers, particularly APNIB, Region 3, for inviting me to talk in this webinar, especially Dr. Maria Lourdes Isunding Baybay, the President of APNIB Philippines, and particularly Dr. Floyd Aquino, the Regional Coordinator of APNIB Region 3, who was so persistent and could not take a no for an answer. So here I am. To all the participants, the fellow educators of this webinar, isang mainit na pagbati ng isang magandang buhay sa ating lahat. My presentation today may not reflect the official views of the Department of Education or of APNIB, but based on my learnings I had with the University of Asia and the Pacific during my Masters of Arts in Values Education, and my personal convictions and principles guided by my values and the ethical principles I adhere to. I will be talking about the role of values and virtues and character strength and how this impacts us in terms of making ethical decisions. Naunahan na po ako ng SDO Tarlac. Ang galing po ng SDO Tarlac. Ano po? So, before we start, I would want to request all participants, I hope naka-open pa yung menti.com. Okay? Kasi we will be using that application to answer some questions that I will be fielding during my presentation. So, ito po yung menti.com. Ano? So, doon po sa sandali, hindi nakikita ba ninyo yung menti.com? Hindi po, sir. Nakikita po yung slide nyo po. Yung slide. Okay, sige. Ano ko muna is stop share. Dapat share full. Okay, yan. So, nakikita na yung menti.com. Mentimeter, I mean. So, i-open natin. Apa, okay, sir. I-open natin yung Mentimeter. Okay? Now, let me... Okay, mag-ano tayo. So, go to menti.com and enter the code 649676 and answer the question.
Bibigyan ko kayo ng 3 minuto. Only one. Sir, di daw po sila makapasok dun sa Menti. Bakit? Ayaw daw po. Yan, pwede na. Sige po, isa pa po daw. Try daw po yun po. Bakit tayo? Bigyan ko ikaw ng 3 minutes. Sige po. Sir, pindot po yung present. Sir, pindot po yung present daw po. Yan na, meron na. Ayan na, pumapasok na po yung iba. Oo, pumapasok na yung ito. Ano nga daw po yung code? Ito. 6496 10-04-060. Sir, ano daw po yung code? 10. Alakas po yung sir. Sandali, iyan natin. Tapa. Masyado pong malakas yung ano, sir. Oo. Okay. 10-04-060. Yan po ba, sir? Oo. Ayan daw po. Okay. So nakikita natin yung results. Hello. Naririnig niyo po ako? Yes po, sir. Naririnig po. Nakikita niyo yung results? Yes Nakikita po. niyo? Okay, kita. Okay, sige. So, dito sa results natin, makikita 17% ay new learnings. 13% because they were chosen by their supervisors. And 12% because for professional growth. And around 2% because they were invited
by their friends. Okay? Sige. Let's proceed. Okay, sige. So, tinry lang po natin, wag natin isasara yung menti.com kasi ay meron pa pong mga ibang mga questions that I will be fielding and so that yung ating pagkakaroon ng presentation natin ngayon would be interactive in a way. Okay? So, sa buhay po natin bilang mga tao, we are in a continuous journey, diba? We all journey through life, and in our journey, kung minsan merong nauuna sa paglalakbay natin, kung minsan merong nahuhuli, o kung minsan merong humihinto sa paglalakbay. Naalala ko nung ako ay isa pang principal, merong sinabi sa akin yung ating mga faculty members. Sabi nila, "Sir, we all are behind you." Napaisip ako. Tanong ko sa sarili ko, bakit behind me? So sinabi ko sa kanila, hindi. I want you to be beside me, not behind me. Gusto ko sabay-sabay tayong naglalakbay para nakikita ko kung sino yung nahuhuli, sino yung napapagod, sino yung gusto ng huminto sa paglalakbay. Sabi ko, if you are behind me, paano kung makikita kung sino na ang may problema sa ating paglalakbay? Sino ang napapagod? Sino na ang kailangang huminto para sandali ay makapagpahinga at makapag-recharge. Importante na kung saan ang destinasyon natin ay sabay-sabay nating maaabot. Sa DepEd, we have this no child left behind. Pero paano nga ba natin ito isinasakatuparan? Sinasabayan ba natin ang ating mga mag-aaral sa kanilang paglalakbay? Totoo nga bang walang nale-left behind? Ngayon sa pandemic, sinasabi natin, we heal as one. Ngunit alam natin, lalo na sa mga nakaraang linggo at araw, patuloy ang pagtaas ng mga kaso. At pagod na ang ating mga frontliners. Merong nangangamatay sa ating mga frontliners. Tanong ko, sabay-sabay ba tayo sa paglalakbay na ito upang magawa nating magkapit-bisig para sa mga pagod at nanghihina para sila ay magkaroon ng lakas upang ituloy ang paglalakbay na ito? A journey of 1,000 miles begins with a single step. At para sa akin, araw-araw dapat kahit mumunting mga hakbang ay ating ginagawa. At alam ko, itong araw na ito ay simula at yung mga kahapon nagsimula, yung mga araw na ito ay simula ng isang hakbang tungo sa isang mabuting landas. I believe that your presence in this webinar is not by chance alone. You made a big decision to be here despite and in spite of your circumstances, because you believe that this single step will make a difference of whatever purpose you may have. Kanina nakita natin yung resulta kung bakit, ano yung nag-motivate sa atin para nandito. Marami sa atin nakita na they want new learnings, bagong mga kaalaman. Yung iba dahil sila ay napili ng kanilang supervisor. Yung iba para sa kanila kailangan nila ng professional development. Yung iba naman merong nagsabi na sila ay naimbitahan ng kanilang mga kaibigan. Oo, naimbitahan sila. Maaring pwedeng sila magsabi ng no, pwede sila magsabi ng yes. And yet,
here they are with us. So this is a single step. And this journey, sabi natin, our journey towards values education, towards making ethical decisions, is a single step for a new beginning. Now, in our journey as teachers, I would want you to look back to memory lane and reflect on the following questions. So yung unang question in the beginning of our journey, bakit ba naging guro tayo? Ano yung mga personal beliefs natin na para maging supong imahe or images or characteristics tungkol sa ating profesyon na nagtulak sa atin para maging isang guro, maging supervisor sa panahon ngayon, or maging government employee. Punta tayo ulit sa menti.com. And I would want you to encode dali po. Okay, ayan. So encode 7338880. Sir Floyd, nakikita niyo yung slide? Yes po, sir. Nakikita po. Pati yung tanong. Opo, sir. Nakikita po. Okay, thank you. So what personal beliefs? So bibigyan ko uli kayo ng 3 minutes to answer this question. Okay? Timer starts now. Wala yung background, sir. Background sound po. Pero na po. Hello, sir. I'm open for voting daw po. Sandali, oo. Sandali. Thank you, ma'am. Yan.
sige. Tingnan natin yung kung ano yung common images, ano yung common commonality sa atin. So lumilitaw, okay, apat actually, ang pinaka word na lumalabas o images. Okay? Nag-encourage sa inyo kung paano na-encourage tayo to become a school teacher or a supervisor today or a government employee. It's yung love. Okay? Love for the teaching profession, your passion, your love for service, giving service. Okay? And you look at the teaching profession as a vocation. So ito yung mga common images na lumalabas dito sa ating dito sa question na ito. Why you want to be or why that encourages you to become a teacher. Okay? So yun ang common themes doon sa journey stories natin. So let's go now to the second point in terms of our journey. Kasi nagpapatuloy yung journey natin. So, bakit tayo nagpapatuloy para maging isang school teacher or supervisor? Bakit importante ito sa atin? So, what does being a school teacher, a supervisor, or government employee mean to me now? Ano ba ang kahulugan nito ngayon sa atin? Okay? So, punta tayo doon sa menti.com. Okay? Sandali lang po. Ito po yung code na nailagay. Dahil po ito ay noong last week po na-present din sa batch 1. So, ito. So, ito po yung code 6249260. So, 6249260. Yun po ang ipasok niyong code. So, what is continuing to be a school teacher, supervisor, or government employee important to me? Bakit siya? Ano ang halaga? So, bakit siya? Ano ang kahulugan nito sa atin? Kanina, ano ang nagtulak sa atin? Ngayon, nagpapatuloy tayo sa pagiging isang school teacher or a supervisor. Ano ang kahulugan nito para sa atin? Bakit nagpapatuloy tayo sa kabila ng ang dami nating mga trabaho? Lalo-lalo na ngayong pandemic, nagkukumahog tayo sa kung paano natin, ano ang magiging itsura ng school opening. Nagkukumahog tayo sa paggawa ng mga modules. Okay? Mababa ang sahod. Okay, so lumalabas na yung mga sagot. Ang nakikita natin is passion. Okay? So another 3 minutes po. Love for students. Love for service.
tatlong lumabas, okay, na common sa atin. Ito yung passion, okay, dedication, at saka yung love. Okay? So yun po, yun ang pinaka lumilitaw sa ating kung bakit nagpapatuloy tayo sa ating paglalakbay bilang isang guro. Now, how do you view your work now as a calling? Do you look at your work as a calling or just a job? Magkaiba po yung calling kaysa sa job, di po ba? Kung calling yan, andyan yung nakita nating image, yung doon sa kung ano yung common sa atin. Sabi natin, passion, dedication, love for our students. Kung job yan, naghihintay na lang tayo yung kung kailan na yung sahod. Okay? Kasi as a job, we look it as a means for livelihood lang. Okay? And thank you because you look at your profession as a teacher, as a calling, as a mission for us. Okay. Now, do you live your life in such a way that you learn to view your school as a place to belong rather than a place to survive? Do you look at your school? Do you look at DepEd as truly a home, as truly a family? Okay? Nararamdaman ba natin na kabahagi tayo dito sa ating paaralan, sa ating opisina, kung mga supervisors tayo, o sa kabuuan ang DepEd, ano ba ang turing natin sa DepEd? Now, I would want you to go again to menti.com. Okay, punta po tayo sa menti.com. At i-encode naman po natin ang code 5808574. What is the meaning for you of this statement? Walang value sa mga kabataan ngayon. So para sa atin, para sa iyo, bakit kung minsan naririnig natin yan, nagrereklamo yung ating mga co-teachers, sabi, yung mga estudyante natin, mga kabataan ngayon, walang mga values. Okay? Hindi sila naturuan ng tama. Okay, sige.
Okay, sige po. Lumilitaw, okay, dito sa ano natin, doon sa result ko, tatlo o apat ang mga lumalabas na pinaka-common, pero ang pinaka-sentro po, sabi natin, lack of education. So ang tanong kasi is, kung lack of education, bakit kaya lack of education samantalang ang mga kabataan natin, ang mga estudyante natin, nasa loob ng paaralan? Okay? So, tingnan natin ngayon kung ano ba talaga ang rason kung bakit sinasabi natin walang values ang mga kabataan. So, let me continue. Okay. Okay. Kanina sabi natin, may mga bagay na mahalaga sa atin. Okay? At yung mga mahalaga sa atin ay yung mga bagay na pinahalagahan natin. Ngayon, para bang yung tagline sa isang coffee commercial, para kanino ka bumabangon? Hindi ka lang ngayon, ikaw bilang sangguro, bilang tao, hindi ka lang gumigising, bumabangon ka kasi may dahilan. Kasi meron tayong pinahahalagahan. Okay? So magkaroon tayo ng crash course sandali sa foundations ng values education. Sabi, there are two kinds of values. Yung tinatawag nating mga moral values at yung mga cultural values. Okay? At importante na magkaroon tayo ng kamalayan o awareness sa iba't ibang kahulugan tungkol sa values o pagpapahalaga. At kadalasan, itong yung mga definitions natin, yung ating mga interpretations ay mga conflicting. Okay? Nagtutunggalian. Tulad halimbawa kanina doon sa tanong natin, what do you mean when you say ang mga kabataan ay walang values? Iba-iba yung sagot natin. Sabi natin, influence ng media. Paano dahil sa pasaway, dahil kasi hindi sila nasubaybayan ng kanilang mga magulang, o kaya kasi hindi nila alam kung ano ang tama kasi may kakulangan sa edukasyon. So iba-iba. And therefore, as values ed teachers, we have to make or an explanation, we have to explain what these values are. So, when we talk of giving a concrete explanation of what are values, it would redound to these two basic kinds of values. Okay? But there are objective and absolute values, at itong mga objective and absolute values na ito ay nanggaling from without, na ibigay sa atin itong mga pamantayan nito, itong mga values, moral values na ito. Kaya nasasabi natin kuminsan sa mga kabataan, wala silang values. Kulang kasi sila ng values. Why? Because there are standards that we have to make. And these standards, ito yung tinatawag nating
mga moral values. Yung pangalawa ay yung cultural or subjective values. Cultural or subjective values kasi nakadepende ito sa kung ano ang kultura, kung ano ang kinagisnang kultura ng isang individual, ng isang tao. Kaya ito subjective kasi pwedeng magbago. Halimbawa, isang cultural value nating mga Filipino ay yung pagmamano bilang respeto sa ating mga nakakatanda. Pero sa kasalukuyan, sa time ng mga millennials, makikita natin, iba na ang anyo, pamamaraan kung paano yung pinakikita itong cultural value ng pagmamano. Beso-beso na. Ayaw na nga nilang nagmamano, nagpapakita. Pero hindi nangangahulugan na wala na silang respeto. Yun nga lang, this part of cultural value have changed, have transformed into the kind of what we see now because of the changing culture and influence of different societies in our country. Okay? So ito yung sinasabi natin na yung moral values, yun ang nagiging basis natin, yun ang nagiging guide natin para masabi na kung tama o mabuti. Kaya nasasabi natin, walang values yan. Kasi meron tayong pamantayan kung ano ang tama at ano ang mabuti. Sa cultural values, hindi naman natin sinasabi, masama yung pagbebeso. Hindi. Kasi nag-iiba. Your last day of your webinar, may magtutok in terms of yung Filipino value system natin at kung paano ito ay pwede na natin may link ngayon itong relationship ng mga moral values and cultural values. Okay. Sabi ko nga, mayroong dynamic relationship between cultural and behavioral values. Kailangan natin ma-distinguish kung ano yung cultural values or behavioral values na lihis doon sa mga absolute moral values. Pero kailangan natin makita na mayroong intimate relationship between the moral values and the cultural values. Another point that we have to look into the dynamic relationship between moral and cultural values is that when matters or issues or decisions of right and wrong, when we encounter these decisions, the cultural values must always be rooted in the moral values. Hindi pwedeng ipagpalit yung cultural value doon sa moral value. Kasi in terms of what is right and what is wrong, ang pamantayan natin ay yung moral values. Okay. So, merong kailangan natin bigyan ng masusing halimbawa yung cultural value natin ng strong family ties. Kung titingnan natin, merong positive yung value na ito. Positive itong cultural value na ito, yung strong family ties. Example dito ay because of our strong family ties, which is rooted in our moral values, karamihan sa mga Pilipino ayaw ng diborsyo. Bakit? Kasi nakikita na may pagpapahalaga sa pamilya. Ang pamilya bilang pundasyon ng isang lipunan na kung sira ang pamilya, magkakawatak-watak din ang lipunan. Pero kung ang cultural value of strong family ties ay ginagamit para, halimbawa, para mapanatili ang kanilang pamilya sa politika, kaya merong mga political dynasties o kaya pinagtatakpan ang kamiyembro ng pamilya kaya nagpapatuloy ang graft and corruption, hindi nagiging basihan yung moral values, hindi nagiging pundasyon yung cultural value of strong family ties dahil linalabag ang pamantayan ng kung ano ang masama at
ano ang mabuti. So ito, dito natin makikita yung dynamic relationship ng moral and cultural values. Bakit? Okay? Kasi when we talk of the moral values, we always have to look at God as the very foundation of values, of moral values. Ano ang gustong sabihin nito? God is the foundation of moral values. We recognize that God is the divine lawgiver. Siya ang nagbigay ng mga batas na sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga batas na ito, revealed His design, kung ano ang naisin niya para sa mundo, kung ano ang naisin niya para sa kanyang mga nilikha, na makikita natin sa eternal law that was given to us by God. Okay? Na reflected in the moral values that we adhere to. Another point that God is the foundation of moral values, it affirms that all human civil laws must be rooted in the natural moral law. That's why, kailangan tingnan natin, ano ba yung mga batas na pinatutupad? Ang mga batas na pinatutupad ba ito ay nakaangkla sa kung ano ang ibinigay na values, na moral values ng Diyos. Kasi siya yung pundasyon, siya ang nagbigay ng lahat ng mga batas na ito. Furthermore, we have to acknowledge that the moral law is written in the hearts of every human being. Regardless whether this human being is a Christian or not, God has embedded in our hearts that we are able to know what is right and what is wrong. Example, during the pre-Hispanic era of our society, of the Philippines, hindi nila alam ang pagiging Kristiyano, pero alam na nila kung ano ang masama at mabuti. Kaya nga, makikita natin sa iba't ibang mga batas ng ating mga ninuno, halimbawa, ang pagnanakaw ay nakikita ng ating mga ninuno na hindi tama. Kaya nga, kapag nahuli sila na nagnakaw, noon, panahon na yon, kasi it's an eye for an eye at tooth for a tooth. So kung ginamit mo ang kamay mo bilang instrumento sa paggagawa ng hindi mabuti, yun ay puputulin. So yun, no? That in the hearts of every human being, we are able to know the moral value. We are able to know what is good to us. Kasi intrinsic sa atin, likas sa atin, bahagi ng pagkalikha natin kung ano ang masama at ano ang mabuti. And since God is the foundation of moral values, kung titingnan natin, there are 6 core moral values which are anchored in the 10 Commandments. And the 10 Commandments, for us Christians, are the basis of what is good and what is moral. When we talk of love of God, ito ay nagpapakita ng first 4 commandments. Yung thou shall not have no other gods before me, thou shall not make unto thee any graven image, thou shall not take the Wala yata. Sir, nawala po yata yung sound nyo. Sir Wendell. understanding of what values are, it would lead us to 2 things that we really want most as human beings. Ano ba yung talagang mahalaga sa atin? Ano yung mga pinahahalagahan natin? Okay?
And when we talk about what we want in life, decisions have to be made. In making decisions, we are always confronted with choices. At madalas, ang mga choices na ito ay hindi between good and evil. Kadalasan, ay ang mga decisions na gagawin natin ay between good and good. Example, kung tagulan, masarap matulog, pero gigising ka para bumangon dahil alam mo na kailangan magturo ka. So, dalawang good ito. Whether gagawa ka ng choice kung mananatili kang matutulog kasi ang pagtulog ay hindi masama, or babangon ka para ihanda mo ang sarili mo para magturo. Or yung example yesterday doon sa value of health, that between two choices ang isang medical practitioner, kung isasalba ba niya ang buhay ng nanay o isasalba yung buhay ng bata. And in the process, kailangan either mag-abort siya or hindi. So these are choices that we have to make in life. And kailangan sa paggawa ng desisyon, hindi lamang dapat natin i-clarify kung ano yung mga choices, kung ano yung mga values. Kasi sa values clarification, sabi natin, excuse me, ang teacher, hindi siya dapat, facilitator lang siya dapat. Hindi, tinatanggap niya lahat. Okay? Pero, paano mo tatanggapin lahat kung yung bata hindi pa niya alam kung ano yung pamantayan niya para choice. So, bilang isang guro, kailangan mabigyan muna natin ng criteria. Ano yung criteria para sa pagpili? Parang sa supermarket. Kung ikaw ay pupunta sa supermarket at marami kang choices, halimbawa sa sabon, bago ka gumawa ng pagpili, meron ka ng pamantayan, meron ka ng criteria kung anong pipiliin mong sabon. So the same way in life, that we have to make our students learn, understand what is the criteria for making a choice. And that criteria should always be based on the moral values. Should always be based because the moral values are absolute. They never change. Kahit na magbago ang lipunan, kahit na magbago ang mga tao, ito ay criteria, ito ang magiging pamantayan natin. So, unang-unang choice o bagay na gustong-gusto natin ay happiness. Okay? Sabi natin, ang happiness is an experience of joy and deep sense of contentment the moments of life. So, kailan ba natin naranasan na magkaroon tayo ng joy, ng sense of contentment? Contentment ba yung kapag may bagong cellphone na brand, bagong labas na cellphone, gusto natin bumili. Pagkatapos na naman, after some time, after some month, meron na naman bago, gusto na naman natin makita ito o bumili nito. So, hindi doon nasusukat yung joy. Kasi dapat nasusukat, sabi, it's a deep sense of contentment. So, ano yun? So, sabi na ng mga philosophers, happiness is a stable and perpetual possession of the good, which is totally perfect. So, totally perfect, yung good na yun. Kaya tayo sobrang saya kasi nandyan na. Angkin-angkin na natin yung good na yun, at dahil yung good na yun ay perfect, hindi ka na magnanais ng ano paman. Okay? So it is desired, it is desired for itself and satisfies all our desires and which fulfills all demands of man's nature. At sino kaya ito? Sino yung ultimate good that completes our desires and fulfills the demands of our nature? Okay. Ang pangalawang gusto natin ay yung meaning, magkaroon ng kahulugan.
So yung kahulugan na yun, yung a sense of purpose, finding a calling, leaving a legacy or connection to something outside of ourselves. So kaya nga ang tanong ko kanina, ano ang kahulugan ng pagiging isang guro ngayon? Meron bang kahulugan ito? So nakita natin, ang sagot natin, kasi ito ay passion. Kasi ito ay isang vocation. So tinitingnan natin is, kung katuturan nito, ito ba ay bumubuo sa ating pagkatao? Kung kahulugan nito, tingin natin lahat naman tayo ay mamamatay. Ano ba ang kahulugan ng buhay kung lahat naman ay hahantong sa kamatayan? Ano ang halaga ng pagiging mabuti o ng pagpapakabuti kung lahat naman tayo ay hahantong doon sa kamatayan? Our human nature dictates that we are good, lahat tayo ay mabuti because we were created by God in His own image and likeness. And therefore, whatever is good is what we desire. And our life will only have meaning if we find it in the ultimate good, and that is the summum bonum, who is God. So every action would always lead us to that last end. Oo, mamamatay tayo, pero hindi yun ang huling hantungan natin. Ang huling hantungan natin ay makapiling kung sino ang lumikha natin, kasi yun ay nakabatay doon sa likas natin na pagkatao. Sabi nga ni Pascal, okay, there is a God-shaped vacuum. Sabi nga ni Pascal, there is a God-shaped vacuum in the heart of each man, which cannot be satisfied by any created thing, but only God, the Creator, made known through Jesus Christ. Si Saint Augustine of Hippo, si Saint Augustine, nung siya ay hindi pa nagpare, siya ay maraming mga babae na ang naka-intercourse niya. Okay? Playboy siya. Pero kaya sabi nga niya, our hearts are restless until they find rest in you. So basically, God is our absolute good. It is only God who can permanently satisfy us, the desires of our hearts, the longings of our hearts. And we always have to look back when we talk of ano yung mga ginagawa ba natin. Ang lahat ba ng ginagawa natin ay papunta doon sa ultimate end natin, which is God. Hence, if God is our ultimate good, all our actions must be attuned to the purpose He has for us. It is only then we can find meaning in our life, and all our actions must reflect the goodness in us. Therefore, in order to reflect that goodness in us, to reflect the God in us, okay, we have to find meaning by improving the quality of life. Improving the quality of life, not degrading human life. Thus, kapag ang tao ay nag-violate ng right order of moral values, he does not ordinarily refer it to matters of taste or mood. Hindi dahil dahil ito ay gusto lang niya, kundi ito ay pinagdesisyonan niya. May desisyon siya doon sa kung ikikilos niya ay batay sa moral values or hindi. No man in his right mind will justify murdering an enemy because he claims that, ay, gusto ko lang eh. Okay? At that moment of the time, ginusto lang niya na patayin siya. Okay? Hindi to batay sa kung perception lang niya
Hindi to batay sa perception lang. Or a person in a right mind would not kill a drug addict because he is an addict and justify it that it is because for the greater good. No one will excuse a philandering husband, ang isang husband na nakikiapid, okay? Dahil sabi niya, paminsan-minsan lang naman eh, that it is once in a while. That he simply had a display of taste for women na bigla-bigla nagustuhan niya ang isang babae, kaya nakiapid siya. Because it does not make sense at all. Because moral values are not determined by subjective taste and moods. The end does not justify the means. Murder and adultery are objectively evil. They are non-values for all men, regardless of what our reasons are. And these are always wrong for all men, now and forever. They will continue to be evil, even if the number of men who perceives them as good and pleasurable ay dadami. The second point, give meaning in our lives and reflect the goodness of God, is to right what is wrong. Okay? When people complain to the government, it is not because they want to criticize the president or put down the government. Hindi dahil sila ay dilawan o dahil DDS, kundi sila lahat tayo, bilang tao, tayo ay nilikha ng Diyos. We have the moral duty and right to right what is wrong kung meron tayong nakikitang kamalian sa ating lipunan. Nung napanood ng marami ang episode na online class ng 10 centimeters, marami sa ating mga guro ang nagalit. Nagalit dahil sabi natin hindi tama yung nakita natin pagmumura ng isang estudyante. Pero ang tanong ko sa atin ngayon, pero bakit kapag ang ating presidente ang nagmura o nagbigkas ng rape jokes, ang iba sa atin pumapalakpak pa at tumatawa? Meron ba tayong ibang pamantayan ng kung ano ang tama at mabuti? Ang nagiging pamantayan ba natin ay depende sa posisyon ng tao, kung sino ang taong nagsasabi? As values educators and advocates, how can we right what is wrong when we ourselves have a distorted view of what is right and what is wrong? As values educators, we have to be firm in our understanding of what is right and wrong. Not because a person has authority, an act good. Hindi dahil karamihan ay nangungurakot, tama ang pangungurakot. Hindi dahil maraming mga estudyante ang nangungopya, tama ang pangungopya. There are absolute and changing moral values. Sabi nga ni Edmund Burke, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. If we look at ourselves as good men, therefore we have something. Hindi do nothing, but we have to do something. We have to right what is wrong. Kailangan nating itama kung ano ang mali. The third
point that I would want to share with you to give meaning to our lives and reflect the goodness of God in us is to prevent the good from eroding. How can we prevent the good from eroding? We must not be silent in the face of injustices. We have always to stand firm in our moral values. Sabi nga ni Desmond Tutu, if you are neutral on situations of injustice, you have chosen the side of the oppressor. At sabi sa Biblia, sa Revelations 3:16, and I quote, "So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth." Nang ibig sabihin, hindi tayo pwedeng habang buhay na maging neutral sa gitna ng kasamaan. We have to make a choice. We cannot forever be neutral. We have to take side for what is good. Always for the good. Martin Luther once said, "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter." Dahil sa pananahimik natin at pagwawalang bahala sa kung ano ang tama, nasisira ang common good. At naghahari ang kasamaan. We have to speak out for what is good. I want you now to go back to menti.com. Okay? At sagutin itong tanong na ito. Sandali po. Okay. And encode 3011 092 3011 092. I'll give you again 3 minutes to answer it.
so far, ang tanong is, a friend of yours told you in confidence that she is having depression. So what did you do? So may tatlong choices tayo. Yung una is, because of the trust, I will keep myself. Pangalawa is, because of the good of others, I will tell the situation of my friend, my other friend. Siguro kaya niya sasabihin para matulungan yung iba. Matulungan siya. Kasi hindi niya alam kung ano sasabihin niya para matulungan niya. Okay. Or I will not do anything. Lumalabas dito sa survey natin, okay, mas marami ang nagsasabi na because of the trust, he will keep it or she will keep it to himself or herself. So hindi na sasabi yung depression na nakaharap ng kanyang kaibigan. Okay. So, sige. Sa ganong mga sitwasyon, may mga decisions na kailangan tayong gawin at kadalasan yung mga decisions na yun ay napaka-tough. Hindi natin alam. We are in moral dilemma of what kind of decisions we will make. And in our modern world today, being on the side of the good is tough decision to make. But in making that decision, alam natin that it will affect what will be tomorrow. Therefore, in making decisions, we have to be careful. And we also have to teach our students on how to make careful decisions because tough decisions are ahead to all of us. And primarily, decision making is the formation of the intellect and the will. So, and in values education, ang fino-form natin ay yung intellect and the will. Hindi yung head and yung heart. Okay? Na hindi lang purely head, kundi merong heart because it would lead us to complete action. So what is this education in the formation of the intellect and the will? Whatever is presented as good in our mind, okay, sabi ni St. Thomas, the intellect proposes and the will disposes. So whatever is presented as good in our mind, we act on it. So it is the will that moves us to action for what our mind tells us. And therefore, it is important na yung kung ano yung na-form sa minds natin, sa minds ng mga learners natin, yung tama at yung mabuti. And forming the minds of our learners means we have to give them good criteria or clear criteria or standards of what is good and bad so that they can make meaningful constructs from their experiences and eventually come up with good decisions based on informed choices. Di ba yan din ang sinabi kahapon ng ating speaker doon sa value of health, that we have to make our students be informed of the choices that they make. But how can we prepare them to have informed choices if we would not give them criteria or basis or standards of what is right and what is wrong? Because the development of our intellect is in terms of the three functions of our intellect. How we us, and from the ideas that are formed, how we can make judgment out of these ideas, and then make a stand, make a judgment, and reason out why we are able to make a judgment on a particular ideas. So the intellect discerns a value and present to our will as right or wrong.
Pag ang intellect natin ay may distorted view of right and wrong, talagang magkakaroon ng malaking problema. Kasi yung actions natin ay nakabase doon sa kung ano ang finifeed sa atin ng ating intellect. Kung tayo, halimbawa, mga guro, mismong mga teachers, hindi natin ma-discern kung ano ang fake news at hindi. At kuminsan tayo pa ang nag-share ng mga fake news. Papaano pa kaya ang ating mga kabataan, ang ating mga learners, na kung saan ay nangangailangan talaga sila ng guidance para malaman kung ano ang tama at ano ang mabuti. Formation of the intellect is actually being able to form through judgment and reason based on truth. Kaya importante na ma-develop ang critical thinking sa ating mga kabataan, sa ating mga learners. Pero dapat, yung critical thinking na yon at yung formation ng ating intellect nagsisimula sa atin. Kasi ang critical thinker, hinahanap ang katotohanan at ipinaglalaban kung ano ang mabuti at totoo. Hence, when our intellect is formed to what is true and good, we then have the will to act on the true and the good. And therefore, we have the strength of character to avoid what is evil. And this has to be habitual. And when we talk of habitual, nagiging habit na yung pagiging totoo, okay? Pagiging tama, ito ay nagiging virtues. Okay? Kaya nga, importante sa ating mga kabataan na hindi lamang values ang ma-develop natin. Kailangan ma-develop natin na maging habitual. Excuse me. Ang mga values na ito at maging virtues ito. As a summary, William Kelly says that it is clear that nothing is willed unless it first known. Thought precedes the deliberation of the will. An object is willed and it is known by the intellect and proposed to the will as desirable and good. Hence, the formal and adequate object of the will as good as apprehended by the intellect. Is good as apprehended by the intellect. So, importante na ma-develop natin ng tama yung intellect ng ating mga mag-aaral. At paano ito? Sa pamamagitan ng pagbibigay ng criteria at standards kung anong tama at anong mabuti. Kasi tayo din, kapag sinabi natin, yung mga batang yan walang values, kasi may pamantayan tayo. Kaya nasabi natin walang values kasi tiningnan natin ano yung criteria natin ng tama at kung ano ang mabuti. Therefore, ito yung kailangan na maging role natin as values educators. That we have to have clear criteria for our students so that our students would understand what is right and what is wrong. So, in this process of making decisions as human persons with intellect and will, because we are both physical and spiritual beings, our decisions must be ethical. But what is ethics? How many decisions do you think you make each day? If you ask the internet, the answer will range from 70 to 35,000. If you ask us, it's the wrong question to be asking at all. That's because we're interested in ethics. We're not concerned about the quantity of your decisions. We care about their quality.
You might want to think of ethics as a tool that helps us create the difference between a good decision and a bad one. Ethics is the branch of philosophy that asks the practical question, what should we do? This leads to the study of things like values, principles, beliefs, and norms. These are the things that shape our choices. Ethics asks us, how should we live? What choices should we make? And what makes our lives worth living? It tries to help us define the conditions of a good choice and then figure out which of our available options is the best one. Let's say a close friend, Lee, confides in you that they're struggling with depression. They're feeling isolated and alone, but whenever they're invited to go out, they find it impossible to do. Lee insists they don't want anyone else to know. They're trusting this information to you alone. A few days later, another friend comes to you, frustrated about Lee. Lee's flaked on plans at the last minute yet again, and your friend has had enough. They've decided they just won't bother inviting Lee out anymore. So you're torn. If Lee stops being invited to things, the isolation could make them feel even worse. Sharing information about their depression might help Lee be treated with more empathy and compassion. But it would be a breach of trust. And if Lee found out, especially in a vulnerable state, who knows what might happen? What do you do? Keep the secret and allow Lee to be socially isolated? Or break Lee's trust, but do it for their benefit? Answering this question means getting clear on what matters, our values and principles. Our values are the things we hold to be good and therefore care about most deeply. Things like justice, knowledge, family and equality. In this case, we're likely to value both trustworthiness and compassion, which pull us in different directions. So it looks like an appeal to values alone won't let us solve this dilemma. We don't just need to know what's good, we need to know what's right. This is where principles come in. They help us draw a line in the sand. They determine the acceptable ways of getting the things that we value. So what's our guiding principle with regard to Lee? Some people might adopt a principle like be true to your word, meaning you keep Lee's confidence no matter the risks. Others might be inclined towards a principle like act in people's best interests and decide that it's in Lee's best interest that people know about the depression. Of course, there are still ambiguities, which is part of what makes ethical decision-making so complicated. So how do we select which values and principles to adopt? And how do we make choices when we face a conflict of values and principles? Good versus good, right versus right. What helps to orient our judgment is a connection to purpose. What's our guiding North Star? What's our reason for being? Think about Lee again. Now, think about the purpose of friendship. What are friends for? Think about why Lee decided to tell you in confidence. Your purpose as Lee's friend is to share their life with them, the highs and the lows. But it's their life and it's their decision on who they share it with. Lee chose to share this information with you alone. Given this, even if you prefer to act in people's best interests, thinking about purpose and thinking about Lee's purpose might encourage you to take a different path. Every time we make a choice, we change the world. What kind of world do you want to live in? Whether you make 35,000 choices a day or just one, what's important is that you make choices that are good and right. Choices you can justify, ones you can be proud of. That's what makes the choices actively yours. So here we see that what is important is not the quantity of our decisions, but the quality of our decisions. Every day we make decisions, but we have to analyze how do we make decisions. Because in ethics, we are interested in knowing what is right and what is good.
whether our actions are good or evil, in relation to what we ought to do, our purpose, or in philosophy, it says our end, in order for us to be happy. What makes us happy? What would make us happy? So what is good for man should always be according to his nature, to what he was called to be, to what he was created to be. And that is always in reference to what is moral. Since morality is is in relation to the acts as human beings. And we always have to look at our actions in relation to our purpose. Sabi nga kanina, ano yung purpose ba? Yung actions natin dapat according to our purpose. And for us, human beings, for us Christians, our purpose is for us to be with God. So yun dapat ang direksyon. Yung lahat ng ikinikilos at ginagawa natin. Tinutulungan natin ang ating mga mag-aaral na mapunta doon sa dapat na patunguhan nila sa isang mabuting buhay. Kasi nga, yung pinaka-foundation ng values education is ethics. Kaya nga, tingnan natin, ilang taon na mayroon tayong values education? Ilang taon na tinuturo natin ang values education? Nagkakaroon ba ng impact ito sa buhay ng ating mga mag-aaral? Napapabago ba natin ang buhay ng ating mga mag-aaral? Bakit, kung napapabago natin, bakit nakakarinig pa rin tayo ng mga katagang, ang mga kabataan ngayon walang values. Mga pasaway ang mga kabataan ngayon. Okay. So, kailangan bumalik tayo sa pinaka-foundation ng values education. At ang foundation ng values education is really knowing what is right and what is wrong. Kaya nga, binalik ang good manners and right conduct, di ba? Kasi sinasabi mismo ng mga politiko natin, ng ating mga senador at mga kongresista, nakikita nila na parang nawawala na ang mga good manners and right conduct ng ating mga mag-aaral. So, bakit? Kasi kailangan bumalik tayo sa pinakapundasyon ng pagtuturo natin ng values education o foundation ng education and values, which is ethics. And ethics has to do with what is right and what is wrong. Knowing, making decisions of what is good and what is right. Now, in our decisions as teachers, a lot of times we are inspired by people who have who journeyed with us as teachers. And in our journey as teachers, we have looked up to others that have inspired us. And for us, we consider them as our heroes. Baka sila din ang naging inspirasyon natin kung bakit tayo naging mga guro. And this journey continues. Okay? It continues. Yung pagkakaroon ng inspirasyon, nagpapatuloy ito. Bakit? Kasi sandali po. Okay. Dahil may hero sa bawat isa sa atin. There's a hero in each one of us. And I would want you to find out, why is it that there's a hero in each one of us? This is a true story in 1990. Video released with Martin Lawrence. So, sabi, a young man was being put between the 400-meter race in the Barcelona summer.
along the way, nagkaroon ng disappointment. Okay? Because when it was about 200 meters from the finish line, something happened. Ayun siya. When I am Nakita natin, nakita siya. down and oh my Meron soul kasi so yung hamstring niya, weary, store, and when then troubles tumulog, come and fell my to the heart ground. burdened be, Sumakit, sakit then na I masakit. am Kaya nadapa still siya. and wait Siya. here in the silence So, dahil doon, till you yung come stretcher and bearers sit a pumunta while para with sana me. buhatin siya. You raise me Narayaw niya up magpagbuhat. so I can Kahit masakit, stand on he stood up and mountains. hobbled You along the raise ground. me Siya ay up maymay to na walk siya on ay stormy tumakbo para tapusin seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can Ako, be. sa field. Sabi ng tatay niya. Sabi niya ng tatay niya na kailangan gawin ito. Kaya sabi ng tatay. Kaya sabi ng anak, hindi, kailangan gawin You ito. raise me up so Sabi ng tatay, I can stand on kailangan gawin yan. mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Yung point na You raise me up so I can stand on. tingnan, that yung ating mga mag-aaral, ang ating mga estudyante, dapan-dapa na naghahanap ng kung sinong kamay ang kanilang makakapitan para makatayo, makabangon uli. Pero kadalasan kuminsan tayong mga teachers, meron tayong naririnig na tayo pa ang nagpapahirap sa mga kabataan natin, sa mga estudyante natin na naghihirap na. That's why I said, we have to find that hero in us. Because our learners, they are looking for heroes. Dito sa point nito, okay, bago sabi, shortly before the finish line, the father let go of his son for the son to complete the race. And the 67,000 people stood up in standing ovation. Hindi dahil nanalo siya, kundi dahil nandoon yung tatay, nandoon yung hero niya para makatulong, para ipagpatuloy kung ano ang nasimulan at magkaroon ng lakas ng loob para may pagpatuloy yung kanyang sinimulan. Lahat tayo may mga dreams. We all want to achieve those dreams. Our learners have dreams. Pero naghahanap nga sila ng mga heroes para yung mga dreams nila matupad. Bibiguin ba natin sila? Tulad doon sa video, yung runner may pangarap. Siya nga ang inaasahang mananalo. But somewhere along the way, may nangyari sa pagtupad ng kanyang dream. So, there was that father who became his hero so that he would be able to accomplish his dream, even not winning the race. All because there was a hero
who help him stand up above the rest, not to give up. Sabi nga, this says it all. The strongest people make time to help others, even if they are struggling with their own problems. Tayo mga teachers, may kanya-kanya din mga problems, di ba? Pero, andyan tayo. Because we look at our profession as a vocation, as a mission. And before we are stronger, we are the strongest people because we have time to help others. We have time to help our learners, our students, even in the midst of crisis and pandemic. And I would want you to I want to share this video to you. Visual access. Pilipino ako. Pilipino din ako. Pilipino tayong lahat. Kayo, Pilipino ba kayo? Naku, kung hindi pa alam. Naku. Anyway, ang guro ang itinuturing na pangalawang magulang ng mga estudyante sa paaralan. Hindi lang pagtuturo ang kanilang propesyon, kundi nagbibigay inspirasyon din sila sa mga mag-aaral. Para sa ating Pilipino Ako segment na nagmamalaki sa magagandang kaugalian ng mga Pilipino, kilalanin natin ngayong araw na ito si Teacher Sabrina Ongkiko ng Kuliat Elementary School. Pakinggan natin ang saloobin at mga pangarap ng isang guro sa public school. Actually, Lou Sabrina Ongkiko. Tawag sa akin ng mga estudyante ko, Ma'am Ongkiko o Ma'am Sabs. Siguro kung isa-summarize ko yung rason bakit ko pinili yung pagtuturo, number one, dapat kasi magdodoktor ako. Pero nung binabalikan ko yung history ko, nung tinanong ako kung gusto kong magturo at napaisip ako, dun ko na-realize na, teka, ito pala yung passion ko ever since. Nagsimula ako, bata ako, naglalaro ko ng teacher-teacheran. Ganon, hindi naman doktor-doktoran yung nilalaro ko. Nakita ko yung realidad ng edukasyon at yung pangangailangan natin sa Pilipinas, ng mga guro. Medyo ngayon napupunaan na yun pero nung panahon na nag-iisip ako, malaki yung pangangailangan, maraming kailangan punuan. Kaya nandito ako ngayon. At 5 taon na ako nagtuturo sa public school. Mahirap na maharap ka dun sa limitasyon mo bilang guro. Kasi nakalubog yung mga estudyante mo sa isang konteksto na karamihan doon hindi mo kayang solusyonan. Gutom, problema sa pamilya, diba? Kahirapan. Lahat yun hindi ko kayang hawakan o kontrolin Ang kaya ko lang kontrolin yung classroom ko. So minsan pag nagbabanggaan yung konteksto nila at yung nangyayari sa classroom, doon ako nahihirapan. Pero alam ko na yun din yung kailangan kong tugunan bilang teacher. Paano ko sila aalagaan kapag sila ay nasa loob ng classroom ko? Paano sila matututo? Kasi yun yung pinakatungkulin ko. Hindi ko naman tungkulin na pakainin sila. Pero kung papakainin ko sila para matuto sila, diba? Baka kailangan ko yun gawin. So, for me, ang pagtuturo, hindi siya individualistic. Hindi siya pwedeng isang teacher ka lang trying to make a difference. It's a group effort of different teachers trying to make a difference in one school. Maaring ideal yon, pero diba, isipin mo kung lahat kami nagtutulungan para bigyan ng kung ano yung nararapat para sa estudyante namin, para sa loob ng classroom, matuto talaga sila. Ang laki-laking bagay nun. Yung mga estudyante ko, inspirasyon, sila kasing gumigising sa akin sa umaga. Yung mga mukha nila, naalala ko, kapag napapagod ako, tapos ayokong pumasok, kasi may ganun, di ba, sana umulan na lang, may bagyo, wala, akala nila, estudyante lang yung gusto nun. Hindi, minsan teacher din, gustong walang pasok, kasi napapagod din talaga kami. Pero pag naiisip ko na ngayong araw pala na to, may project sila at excited sila doon. So imagine ko yung mukha nila na excited, papasok at papasok ka. So kung hindi ko gagampanan yung tungkulin ko, parang nawawal ng saysay yung pagiging andito ko. Pero pag napapagod na ako at naiinis ako sa mga estudyante ko, kasi nangyayari talaga yun sa bawat teacher, tumitingin naman ako sa kapwa teacher. Inspirasyon din sila kasi anong ginagawa nila para manatiling
nandun. Anong ginagawa nila para araw-araw pumasok sila na nakangiti? Nung magtuturo ka sa public school, sinabi ko talaga sa magulang ko, sa pamilya ko at sa mga kaibigan ko na huwag akong iwan. Laging ipaalala sa akin, bakit ako nandito? Kapag negative na yung kinukwento ko, sabi ko, pakiusap ko lang na kayo yung magsabi sa akin, bakit ko ulit ito ginagawa pag nakakalimutan ko siya. Kasi teaching is a giving job. Tumatayo ka pa lang, nagbibigay ka na ng energy. Yung paano mo palalabasin ang kanilang mga talento, ang kanilang potensyal. Pero katumbas din nun, sa tuwing haharap ka rin sa kanila, ang dami mo rin nakukuha. First week of class, meron akong estudyante, pinag-uusapan namin ng pangarap. Anong pangarap mo? Ganyan, pinag-uusapan namin siya. At yung isang estudyante, sumigaw, sabi niya, bakit mo ma'am kasi kailangan mangarap? Tapos sumagot yung isa, sumagot si Lawrence, isang batang maliit. Sabi niya, kaya kailangan mangarap para may direksyon yung buhay mo. Ganun. Tapos tumingin sa akin si Lawrence, sabi niya, ma'am, sabi ng tatay ko sa akin, mangarap daw ako para sa sarili ko. Tapos parang napatigil ako doon. Para sa isang bata na sabihin mo hindi naman sila mayaman, actually, sakto lang yung buhay nila. Pero para sa isang tatay na sabihin sa isang anak na, anak, mangarap ka para sa sarili mo, kahit hindi na para sa amin, pero para sa'yo. Ang laking bagay. Nung narinig ko yun, parang gusto ko sabihin kay Lawrence na, Lawrence, pakilala mo ko sa tatay mo kasi kakamayan ko siya. Sa mga estudyante ko, pangarap ko na lumaki sila ng maayos, na hindi lang ito, pero merong puso. Para sa akin yun yung edukasyon na hindi ka lang natututo na maging magaling, pero magaling ka dito. Pero dapat alam mo kung saan mo gagamitin yung galing mo. Maaaring iba sa kanila hindi matapos ng pag-aaral. Pero kahit pa paano, kahit sa sandaling pagkakataon na maturuan ko sila, sana matuto silang magmahal din. Matuto nilang mahalin ang pagkatuto. Kasi kahit hindi ka matapos, kahit ang hirap ng buhay at huminto ka, pag gusto mong matuto, pagpapatuloy mong mangarap Every year, sa start ng class, iba sila. Sa dulo ng taon, iba sila. At ang ganda nun, para sa isang teacher, yun yung best thing about being a teacher, to witness the growth of your students. Isang taon lang yun, paano pa kaya, diba, sa susunod na taon? Yun yung pangarap ko sa kanila, na magkaroon sila ng maayos na buhay, kasi nag-aral sila kahit pa paano. Pangarap ko para sa public school na magkaroon ng kultura na ang pinag-uusapan namin ay yung pagkatuto ng bata. Yun yung pangarap ko na ang bawat public school ay quality na public school. Bawat isang public school, andun yung fertile ground, magandang lupa na kung saan lalago yung bawat bata na pumapasok sa amin. So yun yung pangarap ko. Na ano ako sa sinabi ni Teacher Sabrina. Nakaka-touch naman. Oh, Tagos sa puso, di ba? Kuha ni Teacher Sabrina kung ano ang pinagdadaanan nating mga guro. Okay? Lalong-lalo na ngayong pandemic, ngayong may crisis tayo. Ang mahalaga lamang naman ay alamin natin kung ano yung mahalaga at ano ang mabuti. Ano yung mga values natin, ano yung good para sa atin. Kasi yun lang ang magpapalakas sa atin upahakin ang bagong landas ng new normal. So sabi nga ni Roy Disney, it's not hard to make decisions when you know what your values are. Part ng values natin is our value to be able to listen. Kasi mahalaga na marunong tayong makinig. Okay? Una sa lahat, makinig sa ating sarili. You have to know thyself, sabi nga ni Socrates. Because it is in knowing ourselves, can we give to others? Can we give to our learners? Okay? And our learners are waiting for us because they look at us as their heroes in the midst of the COVID-19. At sa ating pakikinig, mahalaga na makita natin ang ating kapwa. Okay? Hindi lamang yung nakikinig tayo sa ating sarili. Sabi nga, it should lead us outside of ourselves. Kasi sa pakikinig, nalalaman natin kung ano ang nangyayari sa ating kapwa. Nauunawaan natin ang pinagdadaanan ng ating mga kapwa. At hindi tayo naging bulag, piti at bingi ng mga hinaing.
Because basically, our profession as teachers has a social dimension. But more importantly, as human persons, we are a social being. As values education teachers and advocates, our role is not confined to the four corners of the classroom, today the virtual classroom, but it goes beyond that sphere. When our individual conscience direct us to the ultimate good, we form our collective conscience. Hindi na tayo magiging manhid sa mga nangyayaring kamalian sa paligid natin, sa ating lipunan. Babalikwas at kikilos tayo. Yan ang hamon sa atin bilang mga values education teachers. Nung naipasa ang batas sa GMRC, tuwan-tuwa tayo. Okay? Sabi natin, ngayon baka magkaroon talaga ng mga values ang ating mga kabataan. Subalit, tingin ko matutuwa lang talaga tayo sa pagbabalik ng GMRC sa ating curriculum kung ang bawat isa sa atin ay gagampanan ang ating papel na maging bayani ng ating mga kabataan, ng ating mga mag-aaral. And at the end of the day, when we face our ultimate end, we can say, mission accomplished, Lord. Bayan ko, kailan ka mamulat? Ang totoo'y nakikita na, pumipikit ka ba? Kailan pa, kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka nang ibubuga. Bayan ko, kailan ka matututo? Sadyang ikaw ang kalaban mo, ikaw rin ang susuko. Kung kailan, kapag wala ka nang magagawa, kapag wala ka nang ibubuga.
kung may mga tanong po, Sir Floyd, baka may mga tanong. Puro ano po sir eh. Umiyak na daw po. Totoo sir, nakakaluha. So kung wala nang mga tanong, so Puro po sila Ah. nagpapasalamat po sa inyo sir. Wala na so po. May tanong po ba tayo mga kapatid? Alam ko po nasa height tayo ng ating mga emosyon ngayon para kung ano nag-retreat uli sir. Na bumalik po yung ano, yung bakit ka nagtuturo, anong dahilan, parang bumalik po lahat na ano, muling nagising yung diwa. Bumalik yung alab, yung apoy ng yung passion sa pagtuturo. Yun po yung personal kong ano naramdaman after ng ano nyo, talk nyo. Yung talagang bumalik sa akin, bakit kailangan natin magturo? Ano po, yun po. sana nga, yun naman ang hangarin natin, ano, na ako ilang taon na lang sa DepEd. Dahil nga sa pandemic, nag-iisip na nga ako na baka mag-retire na, no? At ang sabi nga, anong sang meaning ng magbigay ng legacy, at ang legacy na bilang mga guro, sana ay yun nga, kung ano yung nasimulan natin, may pagpatuloy. Kasi hindi kailangan huminto ang paggawa ng mabuti. Hindi kailangan huminto kasi kung hihinto tayo, ang kasamaan ay ang mananagumpay. At ayaw natin yan bilang mga values education teachers and advocates. Hangarin natin na yung kabutihan ang paghari. Kaya nga nagtuturo tayo, kaya nandyan ang passion natin na may turo yung values education kahit na gaano kahirap. So kung wala pong tanong, magandang buhay, magandang mabuting tao, mabuting asal, at pagpalain nawa tayo ng may kapal. Maraming salamat po at God bless us all. Muli po Sir Wendell, muli po mula po sa APNIB, sa pangunguna po ni Dr. Baybay at sa mga guro po na na-inspire ngayong araw na ito. Muli po Sir Wendell, kami po ay lubos na nagpapasalamat po sa inyo. Hanggang sa mga susunod pa po sir. Thank you po sir. Okay, sige.